Ay na, may matiisin mo nga si Mang Putain. Ang paito ko na, mahang ko amaw, datay padamag, di eskulaan niyaw. Inungtan na ka man kano ni Mamaw. Impulong na ka, tadi ka eskwela, mga karuba tayaw. Mamut daday. Kaya ang pay ni Ma'am Yumanain, iso na pa kita, hindi problema. Insiro na kit din, inti arts. Kustomat at drawing ko. Ay na, kaya saan mo nga basta-basta nga gisiro iti maestra no kuskus to data inaramid mo. Nakita man na di inaramid mo. Okay na daday. Arts mo. And ate mat ni dada aji Filipino. One Filipino. Ito man. Kaya ang payan niya dahil itong drawing mo anak, ang payan niya tipad pa-drawing ni Mamyaw. Kunana ni daday, gumuhit ng 5 o higit pa na lamang dagat. Ay, talagang nga rong dati nga drawing mo anak, kasla kinaray kay ti manaw. Kasla gurang-gurang lang mo na Nya, di mo mauawatan dahil ito. Dapat ti drawing mo no lamang dagat ko na balyena, pateng, datay hipon, kasday, puset, bangos. Dagiti kasi dapat ti drawing mo no kung ni maestra yung nga lamang dagat anak kao. Nadjay ti drawing mo anak kao. Pati siya kinahingan ko nga maawatan dito. Damit ate kasla kurti-kurti nga lamos ni gudwa-gudwa mo. Kasla mo nga nabadde-badde ka nga lamos dito kasla kinaray kay ti manok. Pagguong anong ata daday, di mamaw. Nya, bagoong. Di ba ti lamos na mo lang, adi ka lamos ti bye-bye, lamang dagat mo lang. Ay na, nagpilusupukan nga ubeng. Arawang kay agita dadumay taday. Nya, ay na, dating ubingain. Kahit ang peta zero ka mo dito Pilipinaw. Diyak mo adaday, tapuro mo't tama ti sagot ko. Dapat perfect kit di ata, tama nga amin nga sagot ko. Kunanamat ngamin ni Ma'am Daddy nga, sagutin ng tama ang bawat tanong upang makakuha ng perfectong score. Nya, Kaya sumat ya daday, sinagot ko ti puro tama, eh, nakit dahil.